Part 18. Simula noon ay ramdam kong iniiwasan na ni Tina si Drew. Kapag napapadaan ako sa kanilang office at magkakasalubong, ang dalawa ay naiwas na agad ang aking asawa. Siyempre, ramdam kong nasasaktan ang gago. But it's better to be that way. Para naman ay malaman niya ang salitang, move on. Ngayon ay nasa labas ako ng isang jewelry shop. Sinarado ko ang pinto ng Montero at inayos ang aking gray suit. It's past 3 in the afternoon and I decided to go here. Mamaya pang 5 ang labas ni Tina kaya maaga pa naman. Pumasok na ako sa loob at sinalubong ako agad ng sales lady roon. Good morning, sir, magiliw na bati nito. Iginala ko muna ang paningin ko sa mga naka-display roon bago inangat ang tingin sa kanya. Ano yung latest niyong wedding ring? I asked. This way, sir. Iginiya niya ako sa ring section at doon ay na-amuse ako nang makita ang mga nagsisikinang na mga singsing. Inilibyat ko ang aking paningin upang makapamili hanggang sa makuha ang atensyon ko ang dalawang infinity ring. This, sabay turo ko sa dalawang gold infinity ring na magkadikit at nakalagay sa asol na kaita. Kinuha muna ng sales lady iyon sa loob ng babasaging salamin at ipinakita sa akin iyon. It costs 50,000 sir, in-explain pa sa akin ito ang tungkol sa infinity ring at kung bakit ganun ang presyo nyon. I don't care about the price, though. All I want is her to say, yes. Price, though. All I want is her to say, yes. Cause I'll marry her in the church this time. Pagkatapos noon ay binili ko na rin sa huli at isinilid ng babae ang kaita sa paper bag. Lumisa na ako sa jewelry store at tumungo na sa Manpower Agency na pinapasukan ni Tina. Kanina ka pa ba? Tanong niya nang makita akong nakasandig sa pintuan ng Montero. Umiling ako at umayos na nang tayo. Hindi naman. Fair na, magde-date pa tayo. Naramdaman ko naman ang maraming pares ng mga mata, ang nanunuri at nanunood sa amin. Sanay na ako dati pa. Napakunat noon naman ako nang binigyan ako ni Tina ng nagdududang tingin. Date only. Dan, ha? Sa tono noon ay parang humihingi siya ng katiyakan. Teka, anong ibig niyang sabihin? Sa una ay hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Hanggang sa huli ay ngumisi ako ng pilyo. Si Tina talaga. Yeah. Or, I can rent a 5-star hotel to that hard with you. Biglang namula ng todo ang kanyang pisngi. Agaran niya akong sinapak sa dibdib pagkatapos. Baliw. Ikaw, nagkasundo lang tayo, nagiging manyak ka na, ha? Napahalakhak ako habang pinagmamasdan siyang nagngingit-ngit sakin. That's my way of showing my love for her, by teasing her sometimes. Ang sarap niya kasing asarin. Sinapak niya ulit ako. Aray, Tina, nakakarami ka na, kunwaring tampo ko. Pinagbuksan ko na siya nang at sumakay naman siya. Ikaw kasi, ang landi mo talaga, singgal niya. Sinimulan mo, ngisi ko. Pumaikot na ako sa driver's seat at sumakay na rin. Binuhay ko ang makina at nilisan na ang lugar. Sa buong biyahe ay tahimik siyang pinagmamasdan, ang mga nalalagpasan naming puno at mga bahay. Ramdam ko ang biglang pagkalam ng sikmura ko sa kaba. Kahit na may aircon ay hindi niyo nakatulong para mawala ang kaba ko. What's wrong with me? I will just propose on her. Not now, pero nakakakaba pa rin. Okay ka lang? Nag-aalalang tanong niya. Ha? Napabalik na ako sa huwisyo. I didn't think that I'll feel scared on this, yes. I sighed deeply, then, Tina lumingon naman siya. Gamitin na natin yung napalunan natin sa Nasugbo. Let's go to Barcelona. Akala ko ay hindi siya papayag, pero hindi pala. Agad-agad ay nag-asikaso na kami ng leave. Eksaktong Sabado ay lumipad na kami ng Barcelona. Nagpahinga muna kami ng isang araw bago namasyal sa hotel na nirentahan ko. Sumunod noon ay namasyal na kami. Bumungad agad sa amin ni Tina ang maaliwalas na panahon ng Barcelona. Maraming tao 80 turista na kagaya namin ang namasyal doon. May mga Filipino rin kaming nakakasalubong kaya hindi naman kami nanibago ni Tina. Dan, kunan mo ako rito. Masayang utos ni Tina. Napailing na lang ako habang napapangiti inaayos ang camera at lumapit sa lugar kung saan makakakuha ako ng magandang anggulo. Nasa likod niya ang Pasig de Luis, isa sa mga landmarks nila roon.
Inikot-ikot ko muna ang shutter ng DSLR ko at sinimulan na siyang kunan ng picture. Okay, 1, 2, 3. Lumapit na siya sa akin at tinignan ang kanyang hitsura. Ang ganda nung Pasig, ano? Tumango ako, but she's more beautiful. Naglakad pa kami hanggang sa tumigil kami sa isang mama na nagbebenta ng ice cream. Do you want ice cream? I asked. She nodded, then, iniwan ko muna siya para bilhan siya noon. Habang hinihintay ko ang mama na bigyan ako ng ice cream ay tinignan ko siya sa malayo. What if she didn't say yes? Paano kung hanggang dito na lang pala iyon? Ang inaasam kong masayang buhay sa aming dalawa ay mawawala na. Paano kung nagsisimula na siyang maghayganti? Damn, bakit ngayon dumarating ang lahat ng takot na ito? Pinilig ko ang ulo ko, saka nagbayad sa lalaki. Natano ko si Thina na hinahawakan, ang kanyang sombrero sa ulo na nililipad na ng hangin. Hold this, saad ko, saka pinahawak ang ice cream at ako na ang nag-ayos ng sombrero ni Thina. Naglakad na kami pagkatapos. Ba't dalawa ang binili mo? Tanong ni Thina, dinidilaan ang in-order ko sa kanyang vanilla ice cream. Napakunot ang noo kong binalingan siya. Dalawa tayo, di ba? Nagulat na lang ako nang bigla niyang sunggaban at dilaan ang aking chocolate ice cream. Kung anong mayroon ka, dapat mayroon din ako. Kinagabihan ay nagpasya na kaming matulog ni Thina. Nakita kong nakaupo siya sa may bench sa may veranda ng nirerentahan naming apartment. Nakatingin siya sa malayo at ang sexy niyang likod ang nakikita ko. She has curved. Nakaban ang kanyang buhok kaya kita ko ang kanyang batok. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya at niyakap siya sa likuran. Umupo ako at mas lalong kinulong sa matigas kong bisig, ang maliit na baywang ni Thina. Hinalikan ko ang kanyang batok papunta sa kanyang leeg. Ang bango mo, paos kong sabi. Napaungol lang siya sa ginawa ko. Tumigil ako sa aking ginagawa nang humarap siya sa akin ng biglaan. Tapos ka nang mag-shower. Tumango naman ako. Muli ko siyang niyakap sa kanyang baywang, saka pinagkatitigan siya. Siya naman ay nakatingin sa city lights ng syudad ng Barcelona. Huminga muna ako ng malalim. This is the perfect place. The moon shining in front of us will be my witness. I am hoping high that she will say yes. Come what may. I will gamble my cards up to this point. Thina, malambing kong tawag sa kanya. Tinitigan niya ako ng mataman. Nakikita ko sa mga mata niya ang refleksyon ko. My heart is racing very fast. My hands were shaking and sweating. Damn. I'm freaking nervous. Ano yun? Naguguluhan niyang tanong. Huminga ulit ako ng malalim. Thina, matagal mo nang tinatanong skin kung bakit sa lahat ng babaeng pwede ko naman magustuhan, bakit ikaw, di ba? Ang totoo niyan, hindi ko rin alam, natatawa kong sabi. Nanatili pa rin ang ekspresyon niya na ganon. Ewan ko. Basta, noong nakita-kita noon sa conference ni Dad, sinabi ko na sa sarili ko na baka ikaw na nga ang babaeng para sakin. Damn. Even my voice is shaking. Sinundan kita sa school mo sa FU at pinilit ko iyong din doon na maging classmate kita sa lahat ng subjects mo. Kaya lang, yung mga pagpapansin ko sa'yo, you always rejecting me. Napangiti ako ng malungkot. Noong malaman ko pa na may Drew ka na matagal ka nang kilala, sinabi ko na noon sa sarili ko na talo na ako. Pero hindi ko alam kung saan ako nakakahugot ng lakas ng loob para mapalapit sa'yo. Inisip ko na sa akin ka at ako lang ang makapagpaligaya sa'yo kaya dapat mapunta ka sa'kin. But you always keep on rejecting me. Parang habit mo na nga iyon. Halakhak ko. Malungkot niya akong tinignan. Until your birthday came. Pinaghandaan ko iyon. Inisip ko na doon ako magtatanong sa'yo kung pwede ba kitang ligawan. But again you pushed me away from you. Doon na talaga ako sumuko. Kasi, hindi ko na kaya. Kasi, ang sakit. I invested my efforts for you, pero wala pa rin pala. Pakiramdam ko, ayaw mong appreciate, ang mga ginagawa ko dahil nakalaan na para sa iba ang puso mo. Para bang naugat na ang pagkakagusto mo kay Drew na hindi ko matanggal, ibinuko niyang bigla ang kanyang bibig upang magpasalita pero pinigilan ko agad. Teka, moment ko kaya ito. Huwag ka na munang magsasalita. Natawa kaming pareho, pero nagseryoso rin ako agad. Hanggang sa nalaman ko yung ginawa sa'yo ng papa mo. Hindi ako makapaniwala na ginawa niya iyon sa'yo, believe me. Pero hindi iyon ang kinatakutan ko.
Ang mas kinatakutan ko, noong nalaman ko na ikakasal ka na agad sa iba. Halos mabaliw ako noon. Kaya kahit na walang pag-asa, kinuha ko pa rin ang pagkakataon. Sinabi ko kay Dad na arranged marriage tayo. And like what I'm expected, you got mad. Halos isinumpa mo ako sa ginawa ko sa iyo. Noong mga panahon na magkasama tayo at pakiramdam ko na nagkikita kayo ni Drew, durog na durog ako, Thina. Walang gabi na hindi ako umiiyak kapag pinaparamdam mo sakin na ayaw mo sakin. Napakiramdam ko, direng-diri ka sakin. Hindi ko akalain na mauubos din pala ako. Nasusuko na ko sa iyo at mag-asawa na sa nangyayari sa itang dalawa. Alam mo ba, Thina, kung anong pangarap ko? Para sa ating dalawa. Iyong mabuhay lang tayo ng maayos. Nang matiwasay. Iyong mapapagsilbihan kita, iyong bubuo tayo ng pamilya. Iyong gagapang ka sa akin at malulunod ka sa pagmamahal ko sa iyo. Ganoon. Akala ko talaga, hindi ko na iyon magagawa. Akala ko, mawawala ka na sakin dahil binitawan na kita. Pero, isang sabi mo lang na binibigyan mo ng tsansa ang pag-ibig ko sa iyo, sobrang saya ko, iyong mga ginagawa mo sakin ngayon, sobrang laki ng pasasalamat ko sa Diyos, Thina. You don't know, my wife, but you're my extreme love, I sincerely said. Nakita kong nangilid na ang mga luha sa kanyang mga mata. Jesus, I love this girl so damn much. Sunod noon ay nilabas ko na sa aking bulsa ang kaita na naglalaman ng magiging simbolo ng pagmamahal ko sa kanya. Nang buksan ko iyon ay napasinghap siya at napahawak sa nakaawang niyang bibig. I kneeled beside her. Nanginginig kong inilahad sa kanya ang kaita, Thina, this man in front of you is imperfect. Alam kong hindi ko man nakuha ang standards mo sa ideal man mo, pero, isang bagay lang ang sinisiguro ko sa'yo. This man is head over heels in love with you. I want to be with you every freaking single day. You always rock my world, ikaw lang ang tanging babaeng mamahalin ko. Bumuhos ang kanyang luha at napahikbit. Will you accept my second proposal to you and be my wife forever? Ang tagal niyang hindi nagsasalita. Lumalandas lang ang kanyang luha habang patuloy pa rin ang paghikbit. Will she answer no? Paano na ako kung aayaw siya sa kasal? My mind was clouded with fears and doubts. But my eyes widened when I heard her answer. Yes, Dan, I'll marry you. Natulala ako sa sagot ni Thina. It took me that long before it absorbed in my mind, really. Nanginginig ang boses ko. Tumango ang mahal kong asawa. Nag-init ang sulok ng mga mata ko. Umiwas pa ako ng tingin, dahil alam kong pabagsak na iyon. Damat, she said yes. She said yes. Inilahad niya ang kanyang isang kamay. I was trembling while putting the ring in her finger. Parehong parang ulan na bumubuhos ang mga luha namin. Walang tigil. Sunod ay siya naman ang nagsuot ng singsing sa akin. Bumibilis ang tibok ng puso ko sa nangyayari. Lahat na ata ng gusto kong pasalamatan ay gusto kong pasalamatan dahil sa nangyayari. Pareho kaming nagangat ng tingin, nakangiti. Hinahawakan ko ngayon ang kanyang kamay. Huminga muna ako ng malalim bago nagpatuloy magsalita. Thina, I just want to say, I'm sorry. Unti-unting nawala ng sigla ang kanyang mukha at napalitan iyon ng galit. What? You proposed me a while ago and then you'll say sorry. Pinagtritripan mo ba ako? Ha? Sigaw niya. Napakunuot naman ako ng noo. Hindi ko naintindihan ang mga sinasabi niya. Pero napagtanto ko na mali ang paraan ng pagkakasabi ko. No, relax. Alright, natatawa kong sabi. Pinupunasan ko ang luha ko sa magkabilang pisngi. Ano ako, bali? Nandito na ako sa puntong ito kaya bakit babawiin ko pa? Nakita ko ang paghinga niya ng malalim sa sinabi ko. Yes, Thina, don't worry. Hindi na. Kita bibitawan pa. I sighed deeply again. Again, I'm sorry, Thina. I'm sorry, my wife, for all the pains I've caused to you. Maniwala ka, iyong mga panahon na sinasaktan kita, hindi ko yun ginasto. I've done that because I don't know how to tame you. Napuno na ako ng frustrations at insecurities para sa ating dalawa. Iyong iisipin ko na araw-araw, magkasama kayo ni Drew, tapos, sa isang iglap, gagawa ka ng paraan para makawala sakin, nakakabaliw, Thina. Sa bawat araw na pinaparamdam mo sakin na ayaw mo sakin,
nag-iipon ako ng dahilan para kumawala na sa relasyon natin. Tao lang ako noon, Thina, nasasaktan din. Pero, hindi ko kaya, mahal kita. Kahit pa nga yata maghanap ako ng iba, sayo pa rin ang hulog ko. Ang tigas mo noon, kasi, Thina. Hindi ko alam kung paano kita papalambutan. Kaya pag nasasaktan kita, mas doble ang sakit sakin. Dahil imbes na ako ang magbigay ng pagmamahal sayo, ako pa ang nananakit sayo. Na ang mga kamay na ito ang dahilan kung bakit ka nasasaktan. Pumungay ang mga mata ko habang pinupunasan ang mga luha sa pisngi ni Thina. I just want you to love me back. Iyong lunod ka na hindi ka na makakaahon, iyong ako lang ang hahanapin mo, Thina, iyong walang Drew. Si Dan lang. Ako lang. Sumanghot si Thina at tinignan ako ng mataman. So possessive. Nginisihan ko siya. I know. And I am not regretting for being like one. Kasi, hindi kita makukuha kung hindi ako nagpaka-possessive. Napangiti siya sa sinabi ko. Pinagsalikop ko ang mga daliri ko sa mga daliri niya, iniangat ko iyon pagkatapos, sa kahinalikan ng singsing niya na kumikinang dahil sa sinag ng buwan. I'm in love with you, Thina. I'm in love, so fucking in love with you. Nakatitig din siya sa akin, iyong mga titig niyang nagpapalusaw ng sistema ko. I love you, too, Dan. I promised, hindi na kita sasaktan. Hindi na ulit ako gagawa ng mga bagay na magpapasakit sa'yo. Thank you for loving me like this. Thank you. Dumaan ang ngiti sa labi ko at napapikit. Dinama ko ang bawat bigkas ng mga sinabi niya. Pagkamulat ko, bumagsak ang tingin ko sa labi niya. I'm damn smitten. Sinakop ko ang labi niya at hinagkan iyon ng mariin. Nang ginatihan niya ako ng halik ay nag-init ang buong sistema ko. Hindi ako nagmadali sa pagbigay sa kanya noon, niyakap ko pa siya upang mas maging malapit kami sa isa't isa. Malumanay at mabagal ang sunod kong atake. Ninamnam ko ang lambot at lasa ng kanyang labi. Her lips taste strawberry. Binuhat at iniangat ko na siya. Pinulupot niya ang kanyang mga binti sa aking baywang. Ibinaba ko ng kaunti, ang kanyang baywang para maramdaman niya ako roon. Napaungol siya sa ginawa ko. Ngumisi ako. Yeah, because of you, paos kong nasabi. Nagsimula na akong maglakad at niyakap si Thina habang patuloy ang halikan namin. Napapansin kong kung anong babaw at panakanaka, ang halik ko ay siya naman ang nagpapalalim yun. Bitin, I murmured in between kisses. Hindi siya tumugon at nagpatuloy sa ginagawa niya. Nang maramdaman ko na ang kama ay nilapag ko na siya roon. Kumalas muna ako ng pagkakahalik sa kanya at hinuli ang kanyang tingin. Kita ko kung paano umaangat baba ang kanyang dibdib at tiyan. Pareho kaming naghahabol ng hininga. You're so beautiful. You really are, Thina, bulong ko, saka siya ulit hinalikan. Pinadaan ko ang bibig mula sa kanyang bibig papunta sa kanyang pisngi. Ang kinas talaga ng pisngi niya. Tinagilid ko pa ang aking mukha para mahalikan ang gilid ng kanyang mukha at sa kanyang punong tainga. Naramdaman kong nakiliti siya sa ginawa ko. Panay ang ungol niya lalo nang makarating ako sa kanyang leeg. Sinipsip ko iyon at nag-iwan ako ng mga marka. Dahil mababa ang neckline ng kanyang round neck shirt ay hinalikan ko ang kanyang collarbone. Dan, ungol niya habang patuloy sa ginawa ko. Ang mga kamay ko ay abala naman sa pag-angat ng kanyang damit. Nang tuluyan ko na yung iniangat ay itinapon ko iyon sa kung saan man. I unclasped her bra instantly. Sumalubong sa akin ang dalawang umbok ng kanyang dibdib. Agaran ko yung sinunggaban ng halik. Lumakas ang kanyang hilanghing sa ginawa ko. Damat, dati, wala siyang reaksyon sa sapilitan kong ginagawa ko sa kanya, ngayon, ngayon, meron na ganito pala iyon kasarap. Mas lalo akong nag-iinit. Papalit-palit ang aking bibig sa kanyang dibdib. Ang isa kong kamay abala naman sa pagpasok sa kanyang shorts. Naramdaman ko agad ang tela ng kanyang panty. Dahan-dahan kong pinasok iyon at hinaplos-haplos ang kanyang baba. O daing niya. Maya-maya ay naramdaman ko na ang pagkabasa niya roon. Matigas na rin ang kanyang dibdib. Iyon na ang hudyat ko para bumaba ang halik sa kanyang tiyan papunta roon. Tinignan ko ang kanyang reaksyon habang marahan kong tinanggal ang kanyang pulang mixing shorts. Umangat siya ng kaunti at kinagat niya ang kanyang labi. Napapikit siya. Mukhang alam na niya ang sunod kong gagawin.
Nang mainip na ako sa aking ginagawa ay tuluyan ko na iyong tinanggal at tinapon sa kung saan. Bumaba ako ng bahagya at inayos ang posisyon, inilapit ko ang aking sarili sa kanyang baba at agad iyong hinalikan. Dan! Sigaw niya at napahalanghing. Sinipsip ko iyon ng malalim na halos, hindi niya makayanan kaya nilalayo niya ang mukha ko. Sorry, Thina, but I want to taste you. Hinawakan ko ng maigi ang mga binti niya para hindi siya makawala at mas nilaliman pa ang pagsipsip doon. Naririnig ko ang malalalim niyang paghinga na parang anumang oras ay may kakawala sa kanya. Hanggang sa tumigil ako dahil sumabog na siya. Naaninag ko ang kanyang panginginig habang habol-habol ang sariling hininga. Hinubad ko na ang aking shorts at brief. Nang tumaas ang kanyang tingin ay kita ko ang pinaghalong sabik at takot sa kanya. Pinaghiwalay ko na ang kanyang mga binti at ipinosisyon ang aking sarili sa gitna niya. Hinalikan ko muna siya bago tuluyang ipinasok ang sarili ko sa kanya. Sa una ay madali pa sa akin ang pagpasok, kaya lang nang nasa gitna na ako ay bigla yung sumikip. Napaungol ako sa nangyari. Thina, you're so tight, malot ang boses ko. Siguro kaya iyon sumikip ay matagal na kaming hindi nagsisiping. Naramdaman ko ang pagkagat niya sa labi ko. Sinubukan ko pa rin na makapasok. Alam kong mapapaigik siya sa ginawa ko kaya diniretso ko na agad. Nang naroon na ako ay hindi muna ako gumalaw. I want her to adjust with my size. Tumakas ang ungol niya sa gitna ng aming halik. Noong naramdaman ko ang paggalaw niya sa ilalim ko ay pinatigil ko siya. Ako na mismo ang gumalaw. Naging banayad lamang iyon sa simula, pero dahil naiinip na ako ay binilisan ko na. Napuno ng hilanghing at daing ang buong kwarto namin. Niyakap niya ako ng mahigpit at doon ko naramdaman ang bilis ng tibok ng puso niya. Gusto kong maiyak sa sobrang kasiyahan. Ang bilis din ng tibok ng puso ko sa nangyayari. Nang makaabot na kami roon ay hindi ko pa hinuhugot. Dama ko pa ang pagkatigas ko roon. Thina, I uttered while rocking at top of her. Sorry, but I'm making love to you so hard. So hard that we will do this every day. Every night. At nang binilisan ko ang paggalaw ay mas lumakas ang kanyang ungol. Nagising ako sa sinag ng araw na tumatagos sa babosagin naming bintana. Hindi ko na alam kung anong oras kami natapos ni Thina. Basta ang alam ko lang, pagkatapos ng pang-apat ay bumagsak na ako sa gilid niya at inilapit ko siya sa dibdib ko.